welcome to my vlog for today. Today is Monday, so happy Monday everyone. So, this is Jaja and that's my sister. So, welcome to my channel. Hello everyone. So, ngayon tatawagin ko na po kayong Myra Fam. In short, Myra Family. Myra Family. So, sana okay lang sa inyo. Para may iba naman. So, ngayon, kumusta po kayong lahat? For today, I'm going to cook simple something, tortang ano? Ang tawag nun doon? Dilis. Tortang Dilis. So, ano ba tawag sa English yun? Basta yung, maliit na isda. parang anchovy. Basta mamaya, pakita ko sa inyo kung paano ko siya lutuin on my version way. So, yeah. O, Dada, say hi to my vlog. Hi! So, halos more than 1 week akong hindi nakapag-vlog na nagpakita sa inyo. Kasi nga, di ba, yung mata ko Yung mata, na-infection. So, ngayon lang ako ulit, after more than a week, ngayon lang ako ulit nagpakita sa inyo. Dalawa na po ulit yung mata ko. Thank God. So, yeah. I wish all of you, everyone, have a nice day. A few moments later.